What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello! Kumusta? Kung bago ka pa lang sa aking channel, please click mo na ang subscribe button at bell notification para mo-notify ka every time mag-upload ako ng bagong video. And follow nyo din ako sa aking mga social media accounts. Ayan, so in today's video, pag-uusapan natin ang isang nag-viral na post regarding YouTube sahod ng malalaking YouTubers. So bago ang lahat guys, ako muna yung mag-shoutout in 3, 2, 1. In today's video, pag-uusapan natin ang isang nag-viral post sa Facebook regarding sweldo ng mga malalaking YouTubers. Ayan, so hindi ko na sasabihin kung sino yung YouTuber na nag-post ng statement na to guys, pero ilalapit ko yung mukha ko kasi ang ingay-ingay sa labas, baka makapiright tayo. Anyways, yung sabi niya kasi sa kanyang post, one of the vlogger in YouTube created a video how much a YouTuber earns every month converting to Philippine peso. He stated on the video that once you reach 1 million subscribers alone, you'll be receiving $6,000. If we convert this one to peso, it's gonna be 348,000 pesos per month, tax-free. Ayan. Let's say Alex Gonzaga, merong 3 million YouTube subscribers, $6,000 times 3, Rance Kyle. Ayan, basahin nyo lang guys, basahin nyo. Ayan. So ang take ko dito is that hindi po ibig sabihin na meron kang 1 million subscribers is automatic na meron kang $6,000. Medyo ang lapit ng mukha ko, no? Kasi ang ingay sa labas, Diyos ko Lord, may mga tao talagang walang konsiderasyon. Anyways, ayan siya guys, nakaka-bad trip yung kanilang music, ang lakas-lakas, makaka-copyright ako, Diyos ko Lord. Ayan, hindi ibig sabihin na 1 million subscribers is automatically $6,000 per month yung kinikita mo, kasi magdedepende pa rin yan sa video na ina-upload mo. If you have 1 million subscribers and everyday ka nag-upload, sure na may hit mo yan or higit pa. But if you are uploading once a week or once a month or twice a month or once in every 3 months, ayan siya, hindi siguro ganun kalaki ang kikitain mo, especially if you're living in the Philippines. Kasi maliit ang CPM natin dito sa Pilipinas guys. Ang YouTuber na sinasabi niya is napanood ko yung kanyang video about YouTube sahod niya. Actually 1 million subscribers siya guys, and he is a YouTuber, lalaki siya from Manila, I think, kasi Tagalog siya. Ang sabi niya kasi, you need to times multiply by 2 yung nasa Social Blade mo. Ginawa ko siya sa aking Social Blade. Unfortunately, hindi siya tugma kung magkano ang na-receive ko this April. So, hindi talaga siya pare-parehas guys. Even sa YouTube, even mga sites, hindi rin alam kung magkano pa talaga, kung paano pa talaga nangyayari ang computation sa sahod natin sa YouTube. Like, ang alam lang natin is YouTube gets 45% of what you have in your revenue. And ang sabi niya, as per Alex Gonzaga during her interview with Tito Boy Abunda, na once you are part of the YouTube says Google Preferred, mas malaki ang kita. Google Preferred kasi is 1 foreign view is equivalent to 4 Filipino viewers. So this is very wrong guys. Yes, there is a list that they call Google Preferred or yun yung sinasabi mga YouTubers sa malalaki na same lang siya sa mga banks guys. Banks do have clients but they have preferred clients, diba? Yung mga malalaking depositor ng bangko or yung mga VIP ka nga, meron din ganyan sa YouTube guys. Tinatawag sila na Google Preferred. Why? They have a lot of subscribers, umaabot ng ilang milyon-milyon, at meron din silang mga reach na umabot din ng ilang milyon-milyon. Ayan, yun ang tinatawag na Google Preferred or VIP ka nga sa YouTube. Mga companies, big companies, mag-ask sila sa Google, can you give me a list of Google Preferred YouTubers, mga ganon. They will be giving a list kung sino yung mga matataas yung engagement ng mga videos, and they will place an ad
sa isang video na yon. Ayan, ang sabi niya is 1 foreign view is equivalent to 4 Filipino viewers. This is very wrong, guys, kasi this is about CPM. Ang ibig niyang sabihin dito is CPM, ang isang foreign view sa CPM is equivalent to 4 Filipino. So mas malaki talaga ang kikitain ng isang YouTuber kung ang viewer mo is from abroad. Yes, correct, from USA or saan man labas sa Pilipinas, kasi maliit ang CPM sa Pilipinas, guys. CPM stands for, here, basahin nga lang dito, guys, siya memorize. So, dyan magbe-base kung magkano ang kikitain ng isang YouTuber sa CPM kung saan ka located na country. Kasi iba-iba talaga ang CPM per country, guys. Ayan, sabi pa niya, so if my friend kayo na umabot ng millions views sa YouTube, damn, ang yayaman nila. So, the more marami ang videos na may upload, the more marami ang pera. This is somewhat correct, yes, sa views talaga, kasi dadaanan talaga ang ads niyan. If you have 1 million views and no one views your ads, automatically zero talaga ang iyong ma-earn. But if sa 1 million views mo, maraming ads ang videos mo, jackpot ka. Tad ang ads ang videos mo, 1 million views, malaki talagang kikitain mo. More or less, siguro lalagpas ka ng $1,000, I think. Ayan, kasi na-try ko niya siya dati. Anyways, sabi niya, if magtutulungan ang Pilipinas na i-subscribe lahat ng my YouTube account, kaya ng YouTube account ko ito po yung medyo na parang napailing ako, kasi how can you ask a person to subscribe to your channel wala ka pang content? I mean, wala kang maayos na content, guys. Being a YouTuber is not an easy task. Being a YouTuber is dugot pawis talaga, guys. Sinasabi mo dito na so mga natatanong if paano mag-earn sa YouTube, you need to have 1K subscribers first, then doon na magdepende na sa ilang views meron ng video. No! Hindi lang siya 1K subscribers, hindi lang sa subscribers nagbe-base ang monetization ni YouTube. Nagbe-base din siya sa views or watch time mo. Ang current requirement ni YouTube ngayon is 1,000 subscribers and 4,000 watch hours, good for 12 months. You need to reach that within 12 months, guys. At hindi ganun kadali mag-reach ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hours in 12 months. My God, ang dami-daming na demonetize, ang dami-daming nawala ng watch time dahil hindi nila naabot yung ganung requirements within 1 year. Hindi ganun kadali talaga, guys. So tara na, mag-YouTuber na din tayo. So you're asking for the people na mag-YouTuber na din sila, and not saying kung paano talaga, ano talagang hirap na maging YouTuber. This is a responsible post, kasi you are stating like, lahat na ito ay fact. So parang scam din siya. Kasi if you're asking for people na mag-YouTube ka na, tapos parang wala lang, mag-YouTube lang ako kasi makaka-earn ako ng pera. Guys, YouTube is not about money. Yes, may money involved. Huwag tayong magpaka-hipokrito. We earn from YouTube, pero we need to work our ass from it. We need to work to reach the requirements of YouTube, the 1K subscribers at 4,000 watch hours. Hindi siya ganun kadali, guys. Hindi siya parang ABCD na basic lang na agad-agad pwede ka na monetize. It will take time for your channel to be reviewed. 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 1 month, 5 weeks, 7 months, 8 months, 12 months. Ganun katagal ang review ni YouTube, guys. And Google AdSense, aabot pa ng 4 months o ilang months bago makuha ang pin mo before ka maka-withdraw. If you want YouTube to be your bread and butter, guys, you need to work on it. Kailangan mong mag-work talaga, create good contents, and put your heart on it. Make it as a passion mo. From passion, magiging source of income mo na siya, at pwede ka na bumuhay ng pamilya if mag-success sa YouTube. But guys, I tell you, hindi lahat nag-YouTube successful. Maraming YouTuber na nawala sa YouTube kasi hindi nila kaya ang pressure. Maraming mga tao na hindi nila kayang binabash nila. Maraming tao na hindi nila kayang pinupuna yung mga sarili nila. Like, someone calling you pangit on the comment section while you are on live, calling you pangit, bobo, tanga. Ako, okay lang ako sa mga ganun comment kasi ako sanay na ako about that. But if you are trying to do this, guys, hindi lang siya basta makaka-earn ka. You will face a lot of consequences. Number 1, maraming critics. Number 2, maraming bashers. Number 3, maraming titira sa'yo, sa pamilya mo, at sa pagkatao mo. Maraming magja-judge sa'yo. If you're ready for that, then go. Do YouTube. Di ba?
you are giving false hope sa ating mga kababayan kung sino ka man. Unfortunately, you're from Davao pa naman. And hindi ko na sasabihin kung sino, kung anong pangalan mo. Let us keep this as private. Anyways, this is fake news talaga. Though it's connected talaga yung views sa pag-earn, pero if no one watch your ads, zero talaga, kahit ilang milyong views pa yan siya. And for example, your video has a lot of ads, pasok sa banga. Marami talagang papasok na pera sa iyo. Anyways guys, if you want to do YouTube a hobby or for fun, but if you want to make serious on doing YouTube, gusto mo siyang pagkaperahan, then you need to focus on it. You need to put your heart on it, effort. Ayan, pag-isip ng content. Hindi madali mag-isip ng content, kaya Diyos ko Lord, nahihirapan ako. Lalo na pag everyday ka nag-upload ng videos, ang hirap talaga mag-isip ng content. Yun yung isipin nyo guys, hindi ganun kadali ang YouTube. It is just like na para ka na sa office, you need to work your ass. Dito sa YouTube, you need to work your ass too. That's it guys. Ayan, so for you, congratulations, viral ka sa yung post, and from 82 subscribers to 400 subscribers, not bad, congratulations. That's it guys, I'll end this vlog. Nabubulol ako. Ganyan talaga guys, pag ako ay nagagalit na or hindi ako affirmed sa isang post tulad nito, good luck na lang sa'yo. Anyways, congratulations, nag-trending ka. Palit-ulit ako. Anyways guys, thank you so much for watching this video, and please don't forget to subscribe to my channel and like this video if you like, and share nyo na lang din. I-share nyo na lang din. I-share nyo na lang din. Para marami namang matauhan na hindi na lang not to make YouTube as an option para maging living. Though you can do it naman, but please be serious in doing YouTube and put your heart on it para naman maisip ni YouTube that you're serious sa pag-shift ng career niyo. Okay, being a vlogger is not so easy. Maraming consequences. If you're ready for that, then be a vlogger now. Bye guys, always love your family.